104.7 IFM. Report! Papalo sa 40 hanggang 60% ang bilang ng umano'y hindi naaabutan ng subsidiya mula sa pamahalaan bilang tulong sana sa taas-babang presyo ng petrolyo sa mga tsoper ayon yan sa grupong ACTO. Sa eksklusibong panayam ng IFM News dagupan kay ACTO Nationwide President Liberty De Luna, ito umano ay dahil sa hirap ng mga requirements na kailangan punan ng tsoper para lang makatanggap nito. Yung subsidy naman na inaasahan natin na 6,500 na yan para sa fuel subsidy ng ating mga operators, talaga naman yung mga 40-60% hindi pa nakakatanggap Kasi sa hirap po ng mga papeles, yung iba naman more than, nabili lang yung sasakyan Hindi sa iyo yung sasakyan at hindi nakapangalan po ay hindi rin po kaya tayo makakakuha. Dagdag pa ni De Luna, sana'y gumawa ng aksyon ng presidente para mas mapadali ang pagkuha ng subsidiya mula sa gobyerno. Yan po ang reality na sana maglabas ng presidential decree si ating presidente na huwag nang pahirapan yung mga operators natin kapag kumukuha na ng fuel subsidy po. Dahil dito, maraming subsidiya na umano ang nagdaan kung saan hindi man lang nalasap ng ilang tsoper at patuloy pa rin sa paghihirap para lang makakuha ng kakarampot na tulong mula sa gobyerno. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.